Mga kasinag, may bago na tayong alaga ito. Ito na po ang ipapalit natin kay Bagwis. Si Bagwis 1 at si Bagwis 2. Sinauli ko na mga kasinag, yung palayan pati yung nyugan. Kung ayaw rin naman niyang bigyan kami ng napakaliit na pabor. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat and Happy New Year po. Ngayon pala mga kasinag, papunta ako sa palayan. Magsasabog ako nitong binhi ng palay. Pinakasuyo kasi ni Kuya Melvin mga kasinag itong palay na ito na ipunla ko. Kaya ngayon, kabarabagong taon, magkatrabaho tayo. Kasi ito naman ang nakaugalian ko mga kasinag. Pag bagong taon, talagang nagtatrabaho ako. Ay, malalim pala dito. Subugan yata. Kapag hina din mga kasinag. Palibas at ang lalim ng putik. Hindi biro. Nakabilalim. Talagang hirap. May nahuling maya yung lambat. Buhay pa kaya? Tingnan natin ang lalim. Buhay pa kaya ito? Sana buhay pa. Ay, buhay pa. Ayan mga kasinag, buhay pa buhay pa. Ayan. Alpasan natin to. Ang matapang mga kasinag, nanuno ka. Mga kasinag, ito na yung mayaw. Natagkalan natin sa sa lambat. Ganito kasi mga kasinag, ang ganito kay handalogi, nilalagyan talaga ng lambat ito. Kasi kung hindi mo lalagyan, maubos ito ng ibon, bato-bato, maya, kung ano-anong ibon mga kasinag ang uubos dito. Tingnan nyo yung mga kinainan Grabe ang kinainan sa loob. May nahuli pa palang isa dun May isa pa dun sa kabila. Ayan tagalin ko muna mga kasinag. Meron pa dun Kunin ko muna. Meron pa pala dito. Mga kasinag, ito na Ayan nakita nyo Mga kasinag, may bago na tayong alaga ito. Ito na po ang ipapalit natin kay Bagwis. Ayan si Bagwis 1 at si Bagwis 2. Alpasan natin tong maya ito kasi awa man. Nahuli lang talaga ito dyan sa lambat na yan Magang-maga siguro mga kasinag punta dyan. Gusto sigurong kumain. Kaya ngayon alpasan na natin. Paliparin natin kung lilipad. Lipad na kayong dalawa. Sige na. Yan na, hiwalay na yung dalawa. Ayan mga kasinag, andito na tayo. Ito na pala yung pagpupunlaan natin. Ayan pinalibutan ko na siya kahapon ng lambat. Nilagyan ko na siya ng lambat kahapon. Tapos inayos ko na rin kasi kahapon mga kasinag lubog ito sa tubig. Hindi makita yan sa sabugan. Kaya ang ginawa ko, pinakatihan ko ito ng tubig. Lahat ng pumapasok dun na tubig sinarhan ko. Pinakatihan ko muna siya para masabugan ko ngayon. Ayan mga kasinag, magtrabaho muna tayo ha. Aayusin ko muna ito.
buhayin muna natin mga kasinag ito. Kailangan ganito muna natin. Ayusin muna natin para pagsabog natin mga kasinag maganda. Ganituhin muna natin mga kasinag bago natin sabugan. Ayan mga kasinag, natapos na natin. Ayan kung makikita nyo. Ayan okay na. Lalagyan na lang natin ngayon siya ng binhi. Ito na siya mga kasinag Ayan Ayan di ba? Ang gaganda ng tubo niya. Kaya ngayon ay sabog na natin siya. Ayan, kung makikita nyo ayan, tapos na. Ngayon mga kasinag, itong isinabog natin na ito, itatago natin yan. Ayan mga kasinag, nakita nyo yan. Itatago natin yan mga kasinag para hindi ganong makita ng ibon. Ang gagawin natin dyan mga kasinag, ilulubog natin yan. Pero hindi naman yung lubog na lubog mga kasinag. Itago lang natin yan para hindi agad puntahan ng mga ibon. Ilubog-lubog lang natin ng konti sa putik na hindi siya makita. Ganyan lang ang gagawin yung mga kasinag Palo-paluin nyo lang ng ganyan Yan
Ganyan lang ang gagawin nyo mga kasinag sa may mga palayan dyan. Ganito lang po ang gagawin nyo ha. Itago nyo para hindi tirahin ng mga ibon. Salamat. Mga kasinag, natapos din natin. Yan yung ibig kong sabihin mga kasinag, di ba? Kanina mga kasinag, nakita niyo nakalutang siya. Yung binhi natin ngayon, hindi na siya gaanong halata. Kung makikita niyo mga kasinag, di ba? Nakikita niyo naman, hindi na siya gaanong halata. Ganun lang gagawin niyo mga kasinag, ilulubog-lubog niyo lang yan, palo-paloin niyo lang ng dahan-dahan na yung bahagya lang siya lumubog na hindi siya gaanong mahalata. Kasi pag ganun kasing nakalutang, Jesus, matakaw sa mata ng ibon yun. Kaya pagka ganito mga kasi nagkala ng mga ibon, wala yung laman. Kaya yan ang ginagawa namin dito. Ayan mga kasinag, tapos na nating ilubog. Magpupulot naman tayo ng kuhol. Ang daming kuhol. Ayan mga kasinag, mga kuhol yan, nasa gilid na yan. Naaamoy kasi nila na may makakain na sila. Kaya ang daming kuhol, nag-aakyata na. Meron pa dito, ayan yan. Mga kuhol yan mga kasinag ayan dami palutang-lutang ayan. Kaya pupulutin muna natin yung mga kasinag. Pagkatapos kong pulutin ito, tawag nito, lalagyan ko naman ng lambat dito sa ibabaw. Kahit pa ganun lang yung panakot lang sa ibon mga kasinag. Kasi ito naman yung lusot naman ang maya dito, malaking butas dito mga kasinag, malaki lusot ang maya dito. Pero pag malaking ibon, mga bato-bato, yan, di makalusot dito. Doon nga kanina yung sa kinuha natin ng maya kanina, pag nakita naman ako nahuli habang may trabaho ako dito, sabi ko pupuntahan ko, ngayon wala na, nakaalis na. Dyan yung may nahuling maya kanina, dalawa. Ayan palang palayan na yung mga kasinag. Yan yung palayan na tinataniman ko. Kung maalala nyo mga kasinag, yan yung palayan na tinataniman ko. Tapos yung nandiyan sa taas, ako nagtatanim yan. Ang pangyari nito mga kasinag, ang ginawa ko, nung pakalipas ng Pasko, humingi kasi ako ng pabor kay madam. Sabi ko nga, di ba yung mga alaga namin baboy mga kasinag, tatlong inahin, tapos isang barako. Di ba nanganak na yun, na ibenta na lahat ng anak. May natira dito sa bahay na isang inahin. Kasi nakuha na niya lahat May natira sa bahay na isang inahin. Ang sabi ko kay madam na baka pwede na yung baboy na inahin na yun, kasi ibibinta rin naman niya. Ang sabi ko, ako na lang ang bibili. Hindi ko naman uutangin mga kasinag, bibilhin ko naman sa kanya kung magkano ang halaga ng baboy na yun. Ang pangyayari nito mga kasinag, hindi pumayag si madam. Sabi ko, sa tagal po namin na naging amo siya, sabi kong ganyan, ngayon lang kami humihingi ng pabor na ipagkaloob na yung baboy na ibintang sa amin. Hindi talaga pumayag mga kasinag. Kaya medyo uminit ang ulo ko nun, kasi pabalik na kami dito sa bayan ng Siruma. Ang ginawa ko mga kasinag, kung ayaw rin naman niyang bigyan kami ng napakaliit na pabor na yun, ang ginawa ko, sinauli ko na mga kasinag yung palayan pati yung nyugan. Kaya mga kasinag, hindi na ako nagdalawang isipan na isauli itong palayan, tapos yung nyugan ay aalagaan ko. Kasi sa napakaliit na pabor nga hindi kami pagbigyan, paano pa kaya pag dumating ang panahon, di ba? Sabi ko, tatagal kami ang tatagal na nangingamuhan sa kanya. Sa maliit na pabor hindi kami pagbigyan, ano pang halaga? Kaya sabi ko sa misis ko, isauli na natin yan. Kaya ngayon mga kasinag, hinayaan ko na yan. Ang ginawa ko, sabi ko, kung ganun din lang, sabi ko, bayaran niya yung pag-contractor dito sa palayan, pagpilapil, yung binhi, sabi ko, bayaran niya lahat yan. At sabi ko, tapos lang usapan. Nangako naman si madam na babayaran niya. Pero hanggang ngayon mga kasinag, hindi pa naman ibinibigay. Pero yung baboy mga kasinag sa bahay, may kukunin pa kay sa madam na baboy sa bahay, yung gusto kong sanang bilhin, yung isang inahin, tapos may 3 anak na partida niya.
Sabi ko nga, pag pumunta dito yung ano, yung kuko ng baboy, ipadala yung kabayaran nitong pag-hand tractor. Kasi hindi naman ako nagtrabaho niyan mga kasinag. May mga trabaho dyan, kagaya ni Lakoy Ading, Lakoy Milbin. Sila ang mga binayaran ko dyan sa palayan na yan. Kaya papabayaran ko yan sa kanya mga kasinag. O para tapos ang usap namin. Kaya ngayon mga kasinag, itong binhi na inano ko, isinabog ngayon, hindi po sa akin to. Kay Kuya Melvin itong binhi na ito mga kasinag. Pinakasuyo lang ito sa akin. Kasi nga nung umuwi ako ng magki-Christmas sa amin sa Del Gallego, siya naman ang pinagsabog ko nung binhi ko dyan, yung punla. Tapos yun nando sa taas. O siya naman ang pinakisuyuan ko. O ngayon, parang nagpalitan lang kami. O sa akin naman siya nakisuyo. O kaya yun naman ginawa ko ngayon mga kasinag. Kaya New Year na New Year mga kasinag, andito ako sa palayan. Ganyan naman kami dito mga kasinag. Pakiusapan lang. Wala namang ibang magtutulungan kundi kaming magpapamilya. Kaya ganyan lang ang labanan dito mga kasinag. Kaya sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, sa mga sponsor, maraming salamat po. Hindi ko man po kayo maisa-isa nabatiin ng Happy New Year. Sa pamamagitan nito mga kasinag, binabati ko po kayo ng Happy New Year. At sana sa pagpasok ng taong ito, maging maayos ang lahat mga kasinag. Sana safe at ligtas tayo. Sana bigyan tayo ni Lord ng kalakasan ng katawan para sa ating pamilya, kasaganaan. Yun lang ang hinahangad ko rin. At yun rin lang ang pinagdarasal ko para sa inyo mga kasinag. Kaya ngayon mga kasinag, kung ano man ang pinagkalob sa akin ngayong 2025, sa bagong taon na ito, yan naman ang haharapin ko mga kasinag. Magpapasalamat na ako sa pagsubok na darating sa akin. At alam ko mga kasinag, kaya nating lampasan yan mga kasinag. Napulutan ko na rin ang kuhol. Ayan o. Kita nyo mga kasinag. Ang dami ko nakuhang kuhol ano. Yung iba pala mga kasinag, kinakain ng ganitong kuhol. Kayo bang mga kasinag, kumakain din ba kayo ng ganitong kuhol? Ako dati mga kasinag, nakain ako ng kuhol. Pero yung mga kuhol sa sapa, yung malalaki, hindi naman yung ganito mga kasinag na maliliit na nasa palayan. Yung nasa sapa, yung nakain ako ng mga kasinag. Basta yung malalaki na itim ang kulay. Pero pag ganitong golden kuhol, hindi ako nakain. Natapos ko na rin mga kasinag lagyan ng lambat. Ayan, kung makikita nyo, lagyan natin. Ayan. Kaya uwi na tayo mga kasinag, kasi natapos na natin trabahuhin. Ang mahalaga mga kasinag, nakapagtrabaho tayo ngayong araw na ito. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa mahal na Panginoon. At binigyan niya ako ng malusog at masigla, malakas sa pangatawan ngayong 2025. Ulan na naman mga kasinag. Wala na talaga. Hindi na talaga yata iinit dito sa lugar namin. Puro ulan na. Yung kambing pala nalimutan kong ilipat kanina. Ngayon mga kasinag, lipat mo natin ito, pakainin natin. Siya pala mga kasinag, ang tututukan ko na lang ngayon, naalagaan namin itong baboy namin. Ayan o. Itong tatlong ito. Ayan. Sa amin na talaga ito mga kasinag, tatlo na ito. Tapos ito naman yung gagawin kong barako, si Toki 2. Dati yung pangalan ng barako natin Toki, ngayon ginawa ko lang na Toki 2. Ikalawang Toki. Tapos ito naman si Opay. Ayan. Opay. Ito naman si Upay mga kasinag, ang gagawin naming inahin. Ang papasuportan namin yung tatlo na yan. Tapos ito isa ito gagawin naming barako. Ang plano ko sana kung ibininta sa amin ni Madam yung baboy na yun sana ang papanakin muna namin. Habang inaantay sana namin itong lumaki si Upay, yun sana yung isang inahin na yun, anak na. Habang inaantay namin lumaki ito, yun naman anak lang ng anak, yung isang inahin na yun sana ang plano namin. Kaso nga mga kasinag, hindi sa atin ipagkaloob, kaya pasensya. Kaya mag-aantay na lang tayo mga kasinag. Antayin na lang natin to. Ito lang ang pukusan ko. Tapos yan, alaga kong kambing. Tapos si Magayon, si Pitoy, si Magayon hindi ko pa nabibisita. Doon sa lugar na pagdalhan ko kay Magayon, hindi ko pa nabibisita si Magayon. Si Pitoy, andyan lang naman mga kasinag, pagala-gala lang. Ngayon ito, pakainin ko. Gutom na ito mga kasinag
Nalimutan ko kanina bago ako magpunta ng palayan, hindi ko naalala na hindi ko pala nailipat ito. Gutom ka na? Ay, gutom na nga daw. Nagsagot na. Gutom na daw mga kasinag. Ayan mga kasinag, iwanan muna natin ang kambing na alaga natin dito para makakain. Ayan, okay na mga kasinag. Nasikaso ko na lahat. Ngayon, magbabanlaw na ako. Liligo na tayo. Kasi amoy putik tayo ng palayan. Mga kasinag, nakaligo na tayo. Ngayon, palibasan na pagod tayo. Merienda muna. Ayan ang mga luto pala namin kagabi. Spaghetti, biko, maha, macaroni salad. Ang daming niluto ni Mrs. mga kasinag. Ang dami pang handa dyan. Halos wala namang mga bisita pumunta dito. Kami-kami lang. Ngayon, magmerienda muna tayo mga kasinag. Ito na ang pananghalian ko. Ayos, kayo mga kasinag, anong handa nyo? Share naman. Baka may masarap na dessert kayo dyan. Bahagihan nyo naman ako. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, Happy New Year po sa inyong lahat. Mga kasinag, maraming salamat pala sa walang sawang pagsuporta nyo sa ating YouTube channel. Salamat sa 59,100 na subscriber. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye.